Isa sa nakakalungkot isipin na maikli na nga lang ang buhay natin dito sa mundo, mas lamang pa ang mga paghihirap. Minsan ka na lang magiging masaya, hindi mo pa alam kung kailan ulit. Ito rin ang dahilan kung bakit mas namimiss natin ang nakaraan kaysa abangan ang kinabukasan. Pero napansin niyo na rin ba ito? Marami ang nagsasabi na piliin mo palagi maging masaya, pero walang nagsasabi na maging masaya ka sa mga paghihirap na nararanasan mo. Sa totoo lang, hindi natin kayang protektahan ang mga sarili natin laban sa mga paghihirap. Darating at darating yan. Kaya tingin ko, hindi tayo nilagay dito sa mundo para enjoyin lang ang buhay sa mga walang kabuluhan. Tingin ko, ilagay tayo dito sa mundo para enjoy ng buhay sa kabila ng lahat ng mga paghihirap. At yun ang susi para ikaw ay tumibay.